Talagang bagong Pilipinas na, no? Ang mga walang kwentang partido na nagpapahirap sa taong bayan. Hindi. <laughs> Joke lang, ano? Eh, syempre, yan naman ay mga political party lamang kung saan ang bumubuo dito ang dapat po nating sisihin. Hindi po yung mismong political party. At sa nakalipas ng mga taon, alam naman natin ang nangyayari, wala pong pag-asenso sa buhay po ng mga Pilipino. Sana sa kasalukuyang gobyerno po, sa pamumuno ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, mabago na po ang uh, pagkakataon na yan, mabigyan po ng magandang buhay ang mga kababayan po nating Pilipino. Ang mga partido na tinutukoy po natin ngayon ay una, ito pong PDP-Laban. Ang PDP-Laban po, hindi na po nila ngayon kasama sa pangalan ang laban. Hindi po literal na wala po silang laban wala na po talaga ang laban sa kanilang pangalan. Pero kung literally speaking, eh mukhang wala na talaga pong laban ang PDP. E eh biruin ninyo, ang mga kapanalig po nilang mga politiko ay nagtatalo na na po sa iba't ibang bakod ngayon at uh, ang mga naiiwan na lamang dito, yung mga talagang panatiko ng mga Duterte at the same time, yung mga nangangarap po na tumakbo sa politika hoping na manalo. Partikular ang artista na si Philip Salvador. Kabilang sa mga miyembro ng PDP laban ay ang mga senador sa kasalukuyan na si Ronald De La Rosa na hindi po natin iboboto sapagkat wala po talagang ginagawang maayos sa kasalukuyan sa Senado. Ang dami na pong nagkokomento sa kanya, even ang mga kasamahan niya po na mga senador na dapat itigil na niya ang isinasagawang hearing yet nagmamatigas pa at humihingi pa ng respeto ngayon na igalang daw po yung pagiging chairperson niya ng Dangerous Drugs or Public Order Committee. Alam po niyo kung bakit po natin sinasabi na walang kwenta ang hearing na 'yon sapagkat lahat po ng mga binabanggit doon ng resource person partikular itong si Jonathan Morales ay pawang mga kasinungalingan. Kasama po sa PDP Laban siyempre ito pong si Senador Bongo Senator Francis Tolentino na mga re-electionist po yan. Hindi din po natin sila iboboto sa darating po na halalan sa 2025. Eh, hindi ko na rin iboboto kahit wala sa PDP laban si Senator Amy Marcos. <clears throat> anyway, puntahan muna natin yung balita tungkol po sa pag-drop ng pangalan ng laban sa PDP. Mama Dog, sandali lang po ah. Labas kayo. Labas, labas. O, ayu. Ayu. Ang gulo ninyo. Yan. Napaka-gulo. Pasensya na kayo, mga tol, ha? Pinalabas ko na muna. Magtiis sila doon sa init sa labas. Ngayon, ito po ang balita. Last uh, April 21 pa naman po ito. Uulitin ko lamang po sa kaalaman ng lahat na wala na po ang pangalang laban sa PDP. Pero meron pong komento dito. Ang tunay na PDP laban dahil yung kanyang ama in particular ang nagtatag nga po nito. Kaya nga sabi po nitong si Pimentel, eh bakit uh, ite-take over nyo ang party tapos tapalitan nyo lamang po ng pangalan? Kinabukasan po ito nangyari April 22. In short mga tol, ang nangyari po sa PDP laban ay talagang sila ay ng laban. Literally at saka pangalan. Ang kanyang ang mga namumuno kasi dito, siyempre sa pangunguna nitong si Rodrigo Duterte, ay sa katotohanan, humihina na po ang impluwensya sa publiko lalo sa samu't saring kinakaharap na kontrobersiya nitong si Rodrigo Duterte sa kasalukuyan. Ang dami pong mga nautong mga Pilipino nito. Akala natin sa loob ng anim na taon na kanyang panunungkulan, mababago po ang buhay ng mga Pilipino. Bagkus, wala pong nangyari at pinaka-worst itong mga kumakalat ngayon na impormasyon na ang dating economic adviser niya po na si Michael Yang ay maaari daw pong may kaugnayan sa drug trade. At kung ganoon ang katotohanan, kung sakasakali man, eh baka may kaugnayan din itong si Rodrigo Duterte. Ibig sabihin, ang war on drugs sa kanyang pamumuno ay isang malaking kasinungalingan. Ngayon, dako po tayo sa mga lumalakas na partido sa kasalukuyan. Partikular, ang lakas CMD na ngayon ay tunay na malakas dahil napakarami pong miyembro po nito sa ating mga kababayang politiko ano mula po sa pinakamababang opisyales ng mga elected public positions sa ating gobyerno hanggang sa mga senador napakarami pong miyembro ng lakas CMD ayon po dito sa balita last May 9 2024 ay eh, nag-alyansa na po ang partido din ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ang Partido Federal ng Pilipinas. Dito po sa photograph na ito, makikita po ninyo ang pagpirma ng mga miyembro po ng Partido Federal ng Pilipinas at saka ang lakas CMD na witness po iyan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ay preferasyon para po sa nalalapit na halalan sa 2025 kung saan tayo po ay muling boboto ng mga senador at sana tama na po ang maiboto natin kasama po ang mga local government officials tulad po ng governor, vice governor, mayor, vice mayor at mga city and municipal councilors pati po ang mga kongresista at saka syempre yung mga party list. Dito sa pagkakataong ito makikita natin ngayon na somehow buhay pa rin po ang tema ng pagkakaisa pero alam po ninyo, ang pagkakaisa kasi masasabi lamang talaga natin na meron kung even ang mga kalaban po ng ng uh, isa't isa sa politika ay tunay na magkakaisa. Pero kung walang uh, pagkakaisa doon sa mga partikular na partido, hindi natin masasabi na talagang merong ganap na pagkakaisa sa ating bansa. Anyway, panahon naman ang halalan yan. Ganyan talaga ang politika, maglalaban-laban, pero sana pagkatapos po ng halalan ay maramdaman na po ng bawat Pilipino ang tunay o ganap na pagkakaisa. Ngayon, ano ang pinakamahalagang dapat din nating pag-usapan sa puntong ito? Ang Liberal Party. Ang Liberal Party, alam naman po natin na yan ay kulay dilaw. At ito po ay talagang nadagukan ng sobra-sobra sa mga nakalipas na halalan. Noong 2019, eh marami rin kasing nauto si Rodrigo Duterte kaya yung mga kwalipikado din sana na mambabatas ay siya pong hindi natin naiboto. Bagkos ang naiboto po natin ay katulad nila Bongo at saka ni Bato de la Rosa. Partikular itong si de la Rosa mukhang hindi alam ang ginagawa sa Senado pero naiboto po ng karamihang mga Pilipino. Sana hindi po tayo magkamali sa 2025 muli. Ngayon balik po tayo sa Liberal Party. Ang Liberal Party Mukhang inaabandon na po ito unti-unti ng mga kapanalig po nila. By the way, ang spokesperson ngayon ito ay si dating Senador Leila de Lima. At kung hindi tayo nagkakamali ang presidente ng Liberal Party ay si Congressman Lagman. Tapos, sa pagkakataong ito, nagpahayag itong dating membro ng Liberal Party na siya po ay talagang tuluyan ng umalis dito at nagtayo po siya ng bagong uh, party. At ito po ay tinawag nilang kilusan ng nagkakaisang Pilipino or KNP. Dito, panoorin po natin pero hindi ko po pinopromote ito ha, ah, si Bam Aquino. Gusto lamang po nating balansihin ang mga maaaring mangyari sa susunod na panahon sa paglalaban-laban ng mga kakandidato sa pagkasenador sa 2025. Kasi nais ko po sa inyong ipabatid na bilang nag-iisip na ngayon na botante hindi na po ako basta-basta boboto dahil lamang ito po ang lineup up ng sinusuportahan kong Pangulo. Dati kasi, naging bulag ako eh. Ang unit team, talagang binoto ko dahil ang paniniwala ko, magiging matapat sila sa isa't isa na magkakaisa after event ng eleksyon. Pero hindi po ganun ang nangyari. Ang kampo ni Sara Duterte ay patuloy po sa paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos with the ultimate goal of ousting the President. Oy, napapa-English ako. Dapat pala, nagtatagalog lang ako. Baka may magsabi na naman na basher ko dito na magpaturo ako ng English eh. O pasensya na, Tagalog dapat tayo, ano? Wala dapat English. Kaso lang, from time to time, eh yung mga salita kasi na hindi ko ma-express sa Pilipino, nababanggit ko sa salitang English. Kaya pagpaumanhinan nyo na po ako. Ngayon, puntahan po natin ang interview ng 1PH dito po sa isang bumaklas sa Liberal Party. Napakahalaga po nito kasi ito ay potensyal na magkaroon ng pagkakaisa sa kasalukuyang gobyerno in the event na mismo ang mga Liberal Party at even ito pong katatatag na KNP ay makipag-alyansa sa kasalukuyang gobyerno at walang masama po doon. Ako, sa totoo lang, hinahangad ko po ang pagkakaisa ng bawat Pilipino even sa politika. Kung sila mamarapatin nila na makipag-alyansa sa kasalukuyang gobyerno kahit ang nakaraan ay masakit para po sa atin, lalong-lalo na sa inyong mga loyalista, eh hindi ko po yan iisipin. Ang mahalaga kasi sa akin, katulad po ng sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, siya po ay Pangulo ng lahat ng mga Pilipino at nandito siya bilang Pangulo sa kasalukuyan at sa hinaharap, hindi po sa nakaraan. Pero siyempre, alam ng Pangulo ang nakaraan, kaya natututunan niya na yung mga lessons sa nakaraan at hindi na niya po ito uulitin pa na magkamali kung meron mang pagkakamali sa mga nakaraang administrasyon. Pakinggan natin ngayon ang interview dito kay Bam Aquino at maging objective po tayo dito mga tol. It's not about the color. It is about the intention of those na maaari po nating i-elect sa Senado. Pero again, ha, wag niyo po akong ipagkamali hindi ko po iboboto ito pong si Bam Aquino. Gusto ko lamang pong reaksyonan yung kanyang mga sasambitin dito po sa harapan ng publiko. Simulan po natin ang reaksyon dito po sa video na ito. Former Senator Bam Aquino is gearing up for a political comeback next year. His name was initially floated by Liberal Party spokesperson Laila de Lima as one of their possible bets for senator. But now, as we all know, he has gone and left LP to lead a young and new political party called Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino or KANP. O, o yan na po yung bagong partido. Ang tanong mga tol, matatanggap niyo ba ang KNP kung ito po yung makikipag-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas? Kung saan ito ang partido ng ating Pangulong Bongbong Marcos at saka ang lakas CMD kung saan partido naman ito ng ating Speaker of the House na si Martin Romualdez. Ano po ang inyong komento sa katanungan na yan? Sasangayon ba kayo kung saka sakali na ito'y makipag-alyansa? Ililib ko po sa inyong decision sa bagay na yan sapagkat after all tayo po ay may kanya-kanyang pagpili at konsensya na gagawin nga sa pagboto dito po sa mga kakandidato sa That's a beautiful mouthful. But yeah, you dropped quite a bombshell there. Uh, okay. <laughs> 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 Thank you for having <laughs> me. So, buna -buna, <laughs> salamat. Salamat for inviting me. Um let's uh, let's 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 backtrack a little bit. Let's uh, I just wanted to get the timeline correct. February 22 was when former Senator De Lima announced you Attorney Jojo, Shell Jill York as well as former Senator Kiko Pangilinan as three candidates that's going to be on the LP slate for senator next year. Yeah. I, so I think, my first question is, did you know that she was you were going to be announced like that? No. Uh and alam naman ni Senator Laila na I had left the party already. In fact, si Attorney Ch dito nakikita natin na talagang nabubuwag na ang Liberal Party. Eh ang Liberal Party ito po ang behind sa lahat ng mga pagdurusa na pinagdaanan po ng pamilya Marcos. Di ba? Kaya ewan ko kung good news po iyan para sa inyo. But again, yung binuo naman na bagong alyansa nitong o party nitong si Bam Aquino, hindi rin naman natin siyempre mapagkakatiwalaan agad-agad. After all, dati siyang liberal party. At yung intention niya rito sa paningin po natin ay uh, maaaring dahil naramdaman na po nila na talagang isinusukan na ng taong bayan ang kulay na dilaw. Kaya siguro somehow para hindi na maulit yung kanilang naging pagkatalo sa nakalipas na mga taon, ay baguhin na po nila ang kulay. Pero ginawa na po nila yan eh. Sa nakalipas na 2022 election eh, from yellow, ginawa po nila itong pink. Nagtagumpay din po ba sila? Hindi pa rin po. Kasi ang tinitingnan ngayon ng taong bayan is the motivation and the real intention. Kung sa tingin nitong si Bamakino, makakapagsilbi siya sa taong bayan ng maayos, sige, go for it. Wala naman pong problema dyan. After all, nung pinanood ko po ang interview na ito, may punto din naman siya. Kasi sinabi niya rito sa interview na ito na wala po siyang ninakaw na pera sa taong bayan. At wala naman talagang naging issue sa kanya. It happens lamang talaga na ang kulay niya, dilaw. But again, baka ma-misinterpret niyo po ako sa sinasabi ko, for now, until 2022, I will never vote for Bamakino. Ang point ko lamang kung bakit ko po ito kinokontent, kasi may mga nire-raise siya ngayon dito na issues na sa tingin ko, unfair naman sa ating mga kababayang Pilipino na akalain na walang ginagawa ang gobyernong ito. Hindi po totoo. Kung meron mang walang ginagawa, baka ang Senado, hindi po ang Marcos administration. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Chell is already a member of uh, KNP. Mm -hmm. No. So, I left the Liberal Party as early as 2019. No, when I Uh, during that election pagkatapos ng election na yon, I said I'd be a private citizen for a while, mm -hmm. and I already verbally told Senator Kiko at that time was our party president na mm -hmm. low na ako and I wouldn't be part of the party anymore. and in fact sa mga latest events din na ako na no? so some people ask kung oh, bakit wala si Senator dyan? it's because I left the party already as early as 2019. and then in 2021 when uh, Vice President Lenny was gearing up to run for the presidential uh, race, uh, marami sa mga young leaders nagbuo ng partido called KNP, no? Katipunan na Nagkakaisang Pilipino. Ano ang mahalaga dito na dapat natin pagtuunan ng pansin? Kasi tayo, pasensya na kayo ah, kayo pong mga manonood ko, mga ate at kuya ko, <laughs> karamihan po sa mga manonood dito, ate at kuya ko, ang mga kaedad ko, 40s, eh definitely marami pa rin naman po tayo na talagang nagmamahal sa mga supo sa mga Marcos particular kami bilang PBBM supporter. Pero we must understand na talagang majority, eh, perhaps if not majority, marami pong mga kabataang Pilipino ngayon ang nakukuha po ng kampo nila. Last uh, May 9, 2022 election, I'm sorry to say this Di naman maikakaila na talagang mas higit ang maraming bumoto kay Lenny Robredo na mga kabataan kumpara sa pagboto sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa mga kabataan na sumusuporta kay PBBM, huwag nyo akong ma-misinterpret. Facts po itong sinasabi ko. Hindi po natin maikakaila yun. Ang 31 million votes na nakuha ni Pangulong Bongbong Marcos, ang majority diyan ay nasa edad po natin at edad po ninyo. In fact, Marami pong mga hindi bumoto last 2016 election dahil akala natin that time ay winnable na talaga si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya noong 2022, yung mga karamihan sa mga senior citizen, mga matagal nang hindi bumoboto, nag-effort para po makapagparehistro at siguraduhin na mananalo si Pangulong Bongbong Marcos. In short mga tol, ang gusto ko lang iparating sa inyo, this could be a threat now sa ating layunin na maipanalo patuloy ang kasalukuyang ninanais ng ating Pangulo pagdating sa politika kasi kapagka nakuha nila, ang target talaga na votes ng mga ito ay ang mga bagong henerasyon at alam naman natin, ako witness ako mismo dyan ang aking anak, ang kanyang mga classmates, sila ay mga bagong botante pero talagang bihira po. I'm sorry to say that. Baka sa pamilya ko lang o sa mga kaibigan lang din ng mga anak ko ang talagang solido sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya this time, gawin po natin ang lahat. Ako somehow, kahit paano, sa makikipagkwentuhan ko sa anak ko, nakokonvince ko siya na ito ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos and hopefully matranslate yon into votes sa hinaharap. Na instead na bumoto siya, sa kulay ng mga kalaban natin sa politika ay eh makuha po natin ang boto ng ating pamilya. Bakit natin inuulit-ulit ito? Malapit na po kasi ang halalan at hindi na po maikakaila na starting October, filing of Certificate of Candidacy na salamat sa Commission on Elections sapagkat ang mga diskarte ng Duterte ay hindi na po uubra sa kasalukuyan. Yung mga pakeme-keme na kakandidato ko no o hindi kakandidato ko no pero sa huli kakandidato pala. But going back, dito po sa issue ang target natin ngayon hindi na po tayo, hindi na po yung mga kaedad po natin, kung hindi yung mga kabataan na maipaalam po natin kung ano ang mga ginagawa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at hopefully yung mga kabataan po na ito, makuha po natin solido para po iboto yung mga nararapat partikular sa Senado. Kasi mamaya babanggitin dito sa interview na ito na ang target talaga nila ay ang mga kabataan. Ginamit namin yung nagkakaisa even before na uso siya sa Unity Team, no? So mm, even before first <laughs> first. So 2021 pa lang yon, nagbuo sila para si VP Leni at that time had an option to run under another party. Uh in the end she ran as an independent. Uh and after the campaign, nag-usap-usap yung mga young leaders doon kung itutuloy pa ba yung partido o hindi hmm. but it is actually the youngest political party in our country it's composed of a number of young incumbents mga board member, councilor, vice mayor, young, dynamic, tech savvy, talagang diba? malalim 'yung pagmamahal sa bayan. Ito uh, sinasabi niya na yung composition na uh, yung structure ng kanilang political party. Ha? Uh, at uh, dapat yan ang ma-anticipate natin. Kasi whether we like it or not ang mga bagong sibol na kabataan ngayon, ng mga butante, dumadami po sila. At katotohanan naman ang, sa buhay po natin ito eh, na tayo lilipas at lilipas. Pag lumipas tayo, mawawala yung boto. Kaya dapat yung mga kabataan na yan, mahubog po natin yung kanilang mga isipan kung ano talaga ang mga magagandang ginagawa, partikular ng kasalukuyang gobyerno, para matranslate po natin yan sa hinaharap sa isang boto. Oh, tuloy tayo rito sa pakikinig sa kanila mga 'ton. Ayun. Yeah. I noticed um the Facebook page no. Pag-scroll pag mo parang there's no big names, diba? Yung mga nakasanayan nating mga senators, it's all mga yun like you said, council members. They're on, They're on, on the ground the kasi 'yan eh. Right, These are right. people on the ground, mm -hmm. uh direct sa tao yung tulong mm -hmm. nila. And many of them eventually became the provincial heads of the Leni Robredo campaign. Right. So, uh, may mix of incumbents and volunteers and that energy which we saw in 2022 parang nais namin ituloy no dito yeah. sa ating bansa and itong nag one year na to the elections next year hiniling na nila na uh, formally maging chairman na ako ng partido and i said yes mm -hmm. um but coming back to the timeline when senator de lima announced you had you made your decision at pero parang ang sakit sa liberal party nito no kasi ito ah gawa tayo ng issue niya <laughs> para masakit lamang sa Liberal Party dahil after all dilaw sila eh. Kumbaga ang mga Aquino ang mukha ng yellow. Yet itong isang Aquino bumaklas na sa yellow. Ano kaya ang magiging kulay by the way nitong KNP? Abangan natin 'yan sa susunod na panahon ano. Pero again, kung sila po ay para sa Pilipino hindi po para sa kulay nila at kung sila naman ay talagang walang bahid po ng anumang katiwalian sa nakalipas na panahon, hindi lamang dahil sa pinopolitika sila kundi wala talagang bahid ng katiwalian at meron namang sapat na karanasan kung bago man sa panunungkulan, e kwalipikado at talagang makikita po natin na may gagawin sa Senado, maybe kahit kalaban po sa politika, boboto po ako. Uh, pero again, itong si Bam wala po akong tiwala dito eh. Kaya sa ngayon, talagang sinasabi ko na hindi ko po siya iboboto. I'm sorry, I'm sorry sa mga manonood po natin na dilaw. After all, that is my opinion lamang. Perhaps, baka sa mga susunod na panahon, kung dumating yung uh, punto na talagang makita ng uh, taong bayan na karapat dapat siya, baka magbago din po ang aking isipan. After all, ako eh, nagkamali rin kay Antonio Trillanes, di ba? Pero after na makasalamuha natin sa napakaraming pagkakataon sa publiko, itong si Antonio Trillanes, na-realize natin na yung mga sinasabi niya pala at pakikibaka niya nung siya ay nag-oposisyon kay Rodrigo Duterte ay may katwiran. At ngayon niya lumalabas na ang katotohanan sa mga bagay na yon. In short mga tol, bumoto po tayo ngayon ng naaayon po sa ating kagustuhan. Naaayon po sa ating konsensya at nakabase po ito hindi dahil po yan ay itinaas ng ating Pangulong Bongbong Marcos, siya ay kakampi ng lakas CMD or Patrido Federal ng Pilipinas, kung hindi karapat dapat po talaga siya doon sa posisyon. Ang Senado, yan po ay independent branch ng ating gobyerno. Dapat magkaroon talaga ng check and balance at hindi naman pwedeng sunod-sunuran lamang ang Congress sa ehekutibo. Kapag ka ganun kasi ang nangyari, eh baka mauwi po tayo sa kapahamakan. Yung pangaabuso, maaring maaring uh, magkaroon sa hinaharap at lumala pag hindi po naging uh, maayos ang mga bumubuo sa ha, sa Congress. Kaya sana this is a decision to make na bagamat noong May 9, 2022, most of us nagkamali, pero sana yung pagkakamali po natin na yon, wag na pong maulit. Tuloy po natin ang pakikinig dito. No. Not di pa. yeah. So you were still di, um, thinking. Uh, actually, I spoke to Senator Laila a week later and mm. I think it was more of ito yung mga ninanais niya or yung gusto niyang makita like tumakbo list. Mm -hmm. parang wish list no. Um and that was really still early. I think mm -hmm. you had spoken to Senator Kiko also okay. last yes. month. Mm -hmm. Um pero sa pag-uusap rin namin, nakikita ko rin na one year before the midterm elections, palagay ko kailangan na magsimula na. We need mm -hmm. to start already. Mm -hmm. And uh, sabi ko nga, coming with the announcement this week na handa na tayong bumalik sa larangan ng politika. But where do you identify now? Mm -hmm. I mean, for the longest time, kasi of course, you're a nakido So uh -huh. nandun yung dilawan, pinglawan, hindi natin matatanggal yun. But for mm -hmm. the longest time, very quiet yung yung side na yon. So where do you identify now? Do you consider yourself as party of the opposition? Well, uh, ngayon kasi mukhang the Duterte side has taken on that role di eh. ba? Mm. Diba? Medyo mas manghang na yung mga sinasabi nila. And ako naman, many people... Mukhang it senyales ito na willing siya makipag-alyansa no? Saka sa kasalukuyang gobyerno. Kasi parang pinaninindigan niya sa kanyang mga sinasabi ngayon na yung pagiging oposisyon, tinake na nga ng mga Duterte. Uh, sige, who knows? Tingnan natin mga tol. After all, again ha, wag niyo akong mamimisinterpret dito sa content na ito. Hindi ko po pinopromote si Bama Mas malalim po yung tinitingnan ko. I am reading the between the lines dito. Uh, binabasa po natin yung mga sinasambit niya at gagawin po natin itong pamantayan sa pagboto sa 2025. At a number of people in politics really look at the two big groups na nag-aaway mm -hmm. and palagay namin yung naiiwan yung talagang mahalaga sa taong bayan issues on prices, issues on Kaya wages, na. issues on uh education. Ito yung mga bagay na mahalaga, parang hindi nabibigyan ng pansin dahil sa away na nangyayari. So, so I beg to disagree. Kaya ko ito tinapit. Kasi maybe this uh, uh person, ito nga pong si Bam Aquino, baka uninformed po siya sa ginagawa ng kasalukuyang gobyerno. Yung inflation, problema sa presyo ng bilihin. Sa tingin nyo kung wala pong ginagawa ang kasalukuyang gobyerno, makokontrol po ito? magi i down po ito? Di ba hindi? May ginagawa ang Pangulo, ang gobyerno niya, kaya nag i down yung inflation dito compared sa ibang bansa. Sa mga manonood po natin dito na nasa ibang bansa, alam nyo, comparatively speaking, na mas mataas po ang presyo ng bilihin sa inyong mga bansa kumpara dito sa Pilipinas. O kaya baka dapat i-address nitong si Bam Aquino na particular branch ng gobyerno na walang ginagawa sa bagay na yan ay ang Senado. Huh. Di ba? With your respect to other senators, pero dapat ma-approve nyo sa amin na kayo'y nag effort para po ang problema sa inflation ay may labanan po ng kasalukuyang pamamahala ng ating gobyerno. Yung binabanggit niya na problema sa edukasyon, o oh, meron tayo talagang problema. <laughs> impact <In> fact, bukas, hindi <laughs> natin maikakailayan eh. Bukas, eh, may panawagan na magbitiw po sa panunungkulan bilang kalihim ng Department of Education itong si Sara Duterte. Kaya kung pwede po kayong makadalo doon, dumalo po kayo, ako naman, pasensya na hindi po ako makakadalo talaga doon. O, tuloy po natin ang sinasabi dito ni Bamakino. Again, I beg to disagree with that statement na wala pong ginagawa ang ating kasalukuyang gobyerno. Meron, kung meron man po kayong punahin, eh baka dapat punahin nyo po Senado. After all doon sa Congress, ang House of Representatives, nagsusumikap po sila in particular sa Rice Tariffication Law. The Rice Tariffication Law amendment is is a uh, high time now na baguhin na nga ano. baga, ito ay dapat uh, sa lalong madaling panahon maisulong para maging batas na at mabigyan muli ng kapangyarihan ang National Food Authority at makapag-provide ng partikular murang bigas para sa ating mga kababayang Pilipino. Eh ang Senado na nilalayo ninyong upuan muli, uh, dating Senador Bam Aquino, eh tumututol po sila rito. ba? Diba? Meron kagad silang pagtutol. Ang masakit, kapag tumutol ang Senado, definitely hindi uusad yung ninanais po ng lower house na mabago po ang rice tariffication law which is nagpapahirap po sa ating mga kababayan ang dahilan nga talaga kung bakit tumaas ang tumaas ang presyo ng bigas ay dahil po sa rice tariffication law. Tuloy natin ang sinasabi niya rito. In fact, nung nag-aaway na ng atong dalawang malaking grupo, nagka espasyo bigla. And I think uh many of our countrymen hinahanap rin nila na may magbibigay ng pansin sa kanilang mga concerns, no? Hmm. Um so right now, ang nakikita ko kasi is ang pangulo ng Pilipinas ngayon, ba Makino, sana panoorin mo po si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kanina sa kanyang talumpati sa sa pagbibigay po ng assistance ng Office of the President, partikular doon po sa Region 5, ay ito. Tingnan nyo po ginawa dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Ito po yung kanyang uh, naging talumpati. Pakinggan po natin siya. Sorry, Kiko Laurel. Nal. Andale. Ang pinaka mahalaga na nandito ngayon ang ng ating mga dito natin. Napaka-special po ng Northern Mindanao para sa akin sapagkat isa ah, I'm sorry, hindi pala Region 5. Mga. I'm sorry, hindi po Region 5. X, eh. Region 10. <laughs> na nagbigay ng mata na di matatawarang suporta sa akin nung nakaraang halalan. I-pass forward natin ang na magiging sa aking buong pamilya, ang siyudad ng Iligan, ang buong lalawigan ng Lanao del Norte. Kaya naman masikap nating isinusulong ang mga inisyatibo na makakapagpabilis sa pag-usbong ng kaunlaran dito sa inyong siyudad at sa buong region. Tuloy-tuloy po ang ating pamahalaan sa pagsisikap na maitaguyod ang mga proyekto at programang magbibigay ng oportunidad para sa lahat. Sa taunang ng NEDA, inilatag na ang mga estratehiya at proyekto na gagawin sa inyong rehiyon sa ilalim ng Northern Mindanao Regional Development Plan ng 2023 hanggang 2028. hangad, hangad po nito na gawing globally competitive at leading agricultural hub, major industrial tourism, trade oh. center. Ang... Ba, Makino, ito po ay hindi talumpati lamang. Yang sinasabi po ni Pangulong Bongbong Marcos kanina dyan po sa Region 10, yan po ang nagaganap sa kasalukuyang pamamahala niya bilang Pangulo ng Pilipinas. Kaya wag niyo pong palabasin sa harapan po ng publiko, sa pamamagitan ng interview na ito, na hindi po ina-address yung mga concern po na nyan ninyo. Baka hindi nyo po alam, manood po kayo ng balita, pakinggan ang mga talumpati ng Pangulo, tingnan ang mga ginagawa ng Pangulo, alamin sa ating mga kababayang Pilipino kung ano yung mga nararanasan nila sa kasalukuyan na tulong sa ating gobyerno. Kasi dito pinalalabas ninyo na wala pong ginagawa eh parang napakaaga po nitong paninira sa harapan po ng publiko sa kasalukuyang gobyerno. E eh kung talagang na, na, nagnanais po kayo ng pagbabago, sana do not engage na sa negative politicking. Isulong nyo na lamang po, maganda yung sinasabi nyo rito eh, kinalaunan eh, na kayo'y naging author ng several laws at uh, isa sa ipinagmamalaki nyo rito, which is sectoral lamang yan, particular sa mga nag-aral ng abogasya, at somehow, nakatulong kayo sa kanila. Pero sana, bilang uh, mambabatas, isipin din po ninyo yung ibang sektor ng lipunan na matulungan din po ng mga ninanais nyo pong mabuong batas. at Tuloy natin ang pakikinig dito. Let's take it issue by issue. Tingnan natin, ano ba yung mga issues na mahalaga sa tao? Paano natin yung mabibigyan ng pansin ng solusyon? So for example, uh, there was a news report earlier on another interview na marami sa mga kabataan natin, kahit makagraduate, wala naman trabaho. Di ba? And yung mga graduate, mahalaga sa akin yan. Ayan. So, ang tagal ng problema niyan, Bama Kino, naging anim na taong senador ka. Dapat, nung panahon ng panunungkulan mo bilang senador, naisip mo na yan. Bakit mo ngayon lang sinasabi? Di ba? Kasi ito, malinaw na naging useless ka bilang senador nung panahon na yun. Sasabihin mo, ang daming mga Pilipinong gruma graduate na after that walang trabaho o kaya underemployment ang nangyayari. Tapos ka ng apat na taon sa kursong ito pero magiging cashier ka sa isang grocery kung saan hindi naman yon yung talagang tinapos mo. Bakit hindi mo yan nakita sa loob ng anim na taon na panunungkulan mo tapos ibobrought out mo ngayon sa harapan ng interview na yan na parang mistula ikaw ang tagapagligtas nila? Walang dapat ganyan. Instead na mag-engage ka sa mga ganyang uri ng paninira, isulong mo na lamang yung mga mabubuting ginawa mo sa panahon ng iyong panunungkulan bilang senador. They passed the free college law, so we have a lot of students hmm. oh, now who can get to oh, college, diba? who do have free tuition. Oh, o isulong mo yung ganyan. Pero yung sasabihin mo na walang ginagawa ang gobyernong ito sa mga problema na kinakaharap po ng, ng uh, kasalukuyang uh sitwasyon ng ating mga kababayang Pilipino eh hindi po makatarungan 'yan. Ha? Kami po bilang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos tutok po kami sa mga programa ni PBBM. Bagamat hindi ko masyadong natatalakay dito 'yan pero sa aking isipan alam ko po kung ano-ano ang mga 'yan. Ha? Kasi most of the time ang tal ang talakay po natin sa ating mga page at channel ay puro pagtatanggol sa ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga paninirang ginagawa ng mga kalaban po sa politika. At parang ganito na rin itong programa natin ngayon na ito. Kasi ito, ikaw, nagsasalita ka, pinalalabas mo sa harapan ng mga manunood ng 1PH na parang hindi ina-address ng kasalukuyang gobyerno yung mga sinasabi mo. Kaya ibabalik ko lamang sa iyo. Nagkaroon ka ng pagkakataon na manungkulan anim na taon sa, sa Senado, yet, Yung problema na yan na dekada-dekada na ang itinagal, bakit hindi mo binigyan ng pagkakataong masolusyonan nung panahon na ikaw ay isang senador pa? A graduate kulang pa rin ng, ng trabaho. Hmm. So, ito yung mga bagay na mahalaga sa mga tao, na sana yung mga graduates natin may trabaho sila. And there are ways to actually get that done. No? May mga solusyon dyan na pwede mong mabigay yung magandang trabaho sa mga kabataan natin. Hindi yan na bibigyan ng pansin. Talk about prices. If you look at all of the surveys... Totoo na Hindi na bibigyan ng pansin. Ha! Huh. Bamakino. Kung hindi nabibigyan ng pansin ang trabaho sa kasalukuyan, eh ang sinasabi ng datos, ang under ang unemployment bumababa, ang employment rate tumataas. Ibig sabihin, dumadami ang mga Pilipino na nakakaroon ng hanap buhay. Ngayon ang problema is underemployment. Kasalanan ba yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Hindi. Matagal ng problema yan Napilit pong ginagawa ng paraan. Kasi ang simple lang naman dito, kapag ka dumami ng dumami ang hanap buhay na available sa publiko, magkakaroon ngayon ng kompetisyon itong mga provider ng hanap buhay na yan na kumuha na ngayon ng mga karapat dapat sa kanila kasi marami ka nang pwedeng pwede kang applyan eh kapag ka ikaw may option ka na nang a-applyan mo makakapamili ka na kung sino yung mas makakapagbigay sa iyo ng magandang benepisyo yun ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Kaya kaliwat kanan, sinisikap niya na tumaas ng tumaas ang investment industry dito sa atin. Yung investment na na uh, in return mag magta-translate uh, into job opportunities. Mas maraming trabaho, mas maraming pagkakataon sa ating mga kababayan Pilipino na magkaroon ng hanapbuhay at the same time mas makakapili sila ng mga trabaho na makakapagbigay sa kanila ng mas magandang benepisyo. Kapag ka nagawa yan ni Pangulong Bongbong Marcos, which is ginagawa niya, inuumpisahan niya na ngayon at maging successful siya dyan, yung sinasabi mong problema, matatapos yan. Pero sana, wag mong palabasin sa harapan ng publiko na hindi nangyayaring sinusolusyonan niya ng kasalukuyang gobyerno. Kasi napaka unfair niyan. Yet, yan ay parte ng negative politicking. Ha? Sinisiraan mo, without saying uh, directly sa harapan ng publiko, ang kasalukuyang gobyerno. Para lamang itaas mo ang sarili mo at palabasin na ikaw ang solusyon kaya dapat eventually iboto kayo ng tao sa hinaharap. Di na kayo talaga natuto. Uh, wala talaga kayong pagkakatuto sa mga nakalipas. Binago mo pa pangalan ng iyong party. O nagtayo ka pa ng panibagong party tapos mag engage lang kayo sa negative politics. Di wala din. I suggest, ba makino, kung gusto nyong makuha ang suporta ng taong bayan, gawin nyo kung ano yung nararapat at huwag kayong manira sa kapwa ninyo mga politiko. Matuto kayo sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam po ninyo ang nagdala Kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagiging Pangulo sa kasalukuyan, hindi po ang negative politics. Kung hindi, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, performance is the best politics. Mag-perform kayo at sa pamamagitan ng performance nyo na yan, huhusgahan kayo ng tao kung kayo ba ay iboboto o hindi.